Good. Malakasan mo lang. So, pupunta kami ngayon sa palengke. Punta tayo ng palengke ng may tubig pala Basta doon. yung cellphone mo. Ay? Dada pa. Hindi ko nakita eh. Basta dapat yung lock. Dapat na may payong kayo dyan. Kasi payong wala. Sige, kalimutan. Umapaw na pala yung paturana. Bababababab. Ate. Matala lang. Buti kung pauwi na kuya. Hindi ko nakita. May manudo ng kalayan. Pagkawin ko na para tayo pa sa sisi. Umapaw na oh. May ano yan? Lagay mo dyan sa bag ko. Yan, yun ang mabuka mo yan. Pambla? Pwede pala magpaano dyan oh. Ayun oh, bahay na dyan oh. Oo. Malalim pala ito. Dahan-dahan muna para hindi tayo mabasa.
mababasa kayo. Bibilisan ko. Ha? Ha? Malalim? Malalim? Ay, nabasa na. Baka hindi na tayo makauwi niya mamaya. Baka malalim. Oo, baka, hindi, may mataas doon. Mataas doon. Kaya patigil ako nung pinag-rider. Kaya ano ko to ah? O, sige. Inyaw. Ilalim ah. Tumama. Tumama yung friend. Asan pa saan ko? Dito ko ah. Aray. Wala, ito, naligo ulit. Dito? Doon sa baba. Dito, dito. Dito? Ah, dito. Dito. Ah, Papuntang bahay pa lang ba sana? si Raisa.
Sira.